Hello guys, magandang umaga po sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, October 1, 2024 no, at araw po na ngayon ng Martes. So ayun mga guys, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano tayo magbigay ng abono sa ating tanim na saging na 2 months old or 2.5 months old lang. Ito yung bago nating tanim mga guys na saging. So kung naalala nyo, nung nakaraang videos natin no, pinakita natin yung kung paano tayo magtanim ng saging. So ayan, pero bago ang lahat mga guys, ayan, maraming salamat pala sa mga nanonood dito sa ating maliit na channel. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao at hanggang sa mga kababayan natin abroad. Ayan, maraming salamat. At sa lahat ng mga sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, maraming salamat. So, ayun mga guys, at hindi na natin patatagalin pa at titirahin na natin. Samahan nyo ako mga guys, tara, let's go! So, ayun mga guys, ito. At bunuhan natin yung punong yan. Ito yung ano mga guys, no? Yung itinanim natin nung nakaraang buwan. Bali, 3 months old pa lang ito mga guys, no? Yan. So, 3 buwan pa lang yan na puno na yan. Yan yung ano natin mga guys, no? Yung pinakita natin nung tinanim natin. Kung paano tayo magtanim. Yan. So ngayon pa lang natin aabunuhan mga guys. Abunuhan natin dahil tag-ulan. Tag-ulan na mga guys, no. So malusog naman siya. Yan. Yan yung puno niya mga guys, oh. At ayan mga guys, mayroon tayong dalang piko. Saka yung abono natin mga guys, triple 16 pa rin. Yan. Unique 16. Ang pag-aabono mga guys, ganito lang. Isang ganito lang. Yan. Isang ganito lang mga guys, no, yung ilalagay natin. At kalahati nito iwagwag na natin bago natin mga guys, no, i-cultivate. So ayan yung kalahati. At i-cultivate na natin mga guys. So ayan mga guys, at na-cultivate na natin. Ayan. Na-cultivate na natin mga guys. At yung kalahati, yun na naman yung iwawagwag natin sa ibabaw. So ayan mga guys, ganun lang kasimple ang pag-abuno ng saging na saba. So hindi na natin isa-isahin dahil medyo marami yung abunuhan natin mga guys, no. Ito lang isang puno lang, sinampulan ko lang kayo. Pinakita ko lang sa inyo kung paano tayo magbigay ng abono. At ayan mga guys, ayan, pakita natin. Pakita ko sa inyo mga guys kung paano. Yan, oh. Yan. Ganyan na. Yung kalahati nasa ibabaw. Yung kalahati nandun na sa ilalim mga guys, no. Yan. Yan. Pero mataba na siya mga guys, no. Ayan, malusog.
Malusog ang kanyang puno. Yung dahon niya green na green. So ayan. Ayan. So marami na tayong naabunuhan dyan mga guys. No? Doon mga guys, doon. Ayan o. Ayan. Ito naabunuhan na rin natin to. Ayan. Yan mga guys. Ito yung ano. 2 buwan pa lang to mga guys mula nung tinanim natin. Ayan. At nagbigay na tayo kaagad ng ano, abono para maano na naman niya. Ma-absorb naman niya mga guys, no. Ma-absorb ng puno yung ano, abono na naman ngayon. So para mabilis lumaki. Yan mga guys. Yan. 2 buwan pa lang to mga guys, no. Na naitanim natin. 2 kalahating buwan yata. Yan. Yan, no. Yan. So marami na tayong naabunuhan mga guys hanggang dun sa baba. Yan. Yan, hanggang dun sa baba yan mga guys, no. At update ko kayo mga guys nung ano, nabunuhan natin nung nakaraan. Na inanuhan lang natin yung puno. Nilinis lang natin yung puno. Hindi na natin na-cultivate. Ganito yung resulta mga guys, oh. Ito. Yan, oh. Yan, hindi natin yan na-cultivate mga guys. Yan. Ito yung ano, nasira nung nagdaang summer. Yan. Hindi natin yan i-cultivate yung puno niyan mga guys. At basta nilinis lang natin yung puno tapos nilagyan na, winagwagan na lang natin siya ng abono. Yan. Yung abono natin mga guys, no, 3-16. Yara Mila. Ayan. Ito yun mga guys, oh. Yan, oh. Yan yung resulta. Ng abono natin. So hindi na pa natin na ano yan, nabunuhan ng pangalawa. Yan, oh. Yung puno niya mga guys, oh. Yan, hindi natin na i-cultivate yan. Basta nilinis lang natin yung puno at winagwagan na lang natin siya ng abono. Yung resulta ganyan na. Yan. Kung naalala nyo mga guys, yung na-vlog natin nung ano, nagdaang summer, sira talaga to. Naka-recover na. So ayan. Ito. Yan, hanggang doon pa to mga guys, no. Yan. Nangalahati pa lang tayo. So ayun mga guys, at hanggang dito na lang yung videos na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa pagsubaybay at pagsama sa atin hanggang dulo. Ayan. Maraming salamat sa lahat. Ayan mga guys.